Ito na yung pinakita ko sa inyong ginawa natin kahapon sa rice paper. Bale, dito natin siya gagamitin kasi frozen nga ang theme ng cake na gagawin natin. Kaya kung hindi nyo pa napanood, scroll nyo lang sa mga videos ko. Kaka-upload ko lang naman kaya makikita nyo yon agad. Ito yung sinabi ko sa inyo na nilagyan ko ng lollipop stick yung iba. Kasi nga, kailangan ko siyang itusok para nakatayo siya dun sa pinaka ng cake. Yung ibang maliliit naman, bali sa sides natin nilagay. Kasi nga, ba diba, frozen ang cream ng cake natin. Kaya pa-ice effect ko yan. Sa mga nagtatanong kung saan ko nabili tong rice paper wrapper, sa mga Robinson Supermarket, may available na ganito or para sure sa SM na kayo pumunta, huwag nyo na hanapin yung katulad ng ginamit ko sa video kasi medyo mahal talaga siya. Eh parehas lang naman yung magiging resulta kahit anong brand yung gamitin natin. Kaya for the go na sa grocery na lang kayo bumili. May nabasa din pala kung nagtatanong kung nakakain daw ba to. Opo, edible naman to. Pwede siyang makain. Yun nga lang, wala talaga siyang lasa. Mas okay siguro kung ang gagamitin yung food color ay yung mga flavorings. Sa flavor it, marami tayo niyan. Mga flavorings na pwede na rin gamitin food color. Meron tayong ube, chocolate, pandan, at strawberry. Para sure na masarap pati yung mga design. So ayun, nakatapos na naman tayo ng isang cake. Mabenta ang frozen natin sa mga birthday celebrant ngayong buwan. Bali 6x4, may chocolate cake ang order ni customer. Tapos may kasamang 12 pieces na cup. Cakes. Yung mga toy topper, lagay ko na lang yung link sa comment section kung saan ko nabili. Bale, suki ko na nga ang umorder neto kasi parang pangalawang birthday niya na, na ako ang gumawa. Hindi ko na nga lang matandaan kung sinong princess yung design nung unang cake nga na ginawa ko. Pero yun na nga, happy happy birthday sa Yamara Rain. Hindi ko sure kung tama yung pag-pronounce ko, pero thank you so much sis Jen sa laging pag-order.